few moments later. Welcome back mga Pops, dito sa ating channel, Dad's Cabin Moto Vlog. Today, pag-uusapan naman natin ngayon kung paano mag-fast charge ng motor. Ito po ay para lamang sa mga carb motorcycle o may mga carburetor. Hindi po ito ginagamit sa FI, para lang po sa mga newbie. No? Paano bang ginagawa itong fast charging na ito? Napakadali lang naman mga Pops. Ikakat mo lang yung yellow wire sa linya ng regulator and wala, fast charge na. Pero hindi yung nagtatapos doon, no? May tuturo ko sa inyo kung ano yung mga dapat yung gawin. Kasi may mga scenario na may encounter dyan, lumulobo yung battery, yung iba naman sumasabog ang battery. So ang tanong dyan, nangyayari ba yun sa full wave? Opo, nangyayari din po yun kasi nga halos pareho lang naman sila, no? Lalo na kapag mali yung pagkaka-wirings o hindi maganda yung pagkakahinang sa stator, umiinit yung wire, nagkakos yun ng pagkasira ng wirings, yung iba nga nasusunugan ng wirings eh. Hindi lang ano ha, yung kinabit ha, yung mismong buong harness ang nasusunog, no? Yun yung mga common na na-encounter kapag nagpo-full wave, no? Lalo pag sablay yung pagkakagawa. Pero marami rin naman nagtatagumpay. Actually, marami naman tayong mga kaibigan na naka-full wave na rin. And okay naman so far, tumatagal din naman ng taon. Disclaimer muna, no, paalala ko lang, hindi naman sinisira ko yung mga nagpo-full wave o yung mga naka-full wave na. Ang sinasabi ko lang, para sa akin, is mas advisable po kung medyo luma na yung motor at medyo ayon yung gumastos ng mahal para sa rectifier ng original, go for full wave. Wala pong masama doon. Basta humanap kayo ng magaling na mekaniko yung wala pang issue ng back job o yung nasunugan ng wires. Okay? Para hindi kayo maputukan ng battery. Kasi before, marami dyan nagiging kaso. Nasisira ng battery, nasisira na rin ng ulo, yung may aray na. Okay. Kasi nga may mga mini-miss out sila, yung mga, lalo yung mga batang rider, no? Ah, putulin natin yung ano, dilaw, fast charge na yan, tangin na, dire-direcho, miya-miya. Ayaw na mag-start ng motor, yung pala, yung battery, buntis na, no? So yun yung mga pagkakamali naman, kaya sumama yung image ng fast charge. So itong hawak-hawak ko nga pala kayo na upang kinakalikot, ito is ginagamit ko po ito sa pagpa-fast charge. Ano bang tawag dito? Ito po ay relay, ayan. Yan, ito po ay relay, no? Ito po ay switching relay lang to, no? Hindi to amplified relay. Meron kayong mga mabibiling gatong klase ng relay. Kaso nga lang, ito kasi, commonly, ina-amplify niya yung kuryente, no? Kasi humihigop to ng kuryente mula sa stator o sa battery, hihigupin niya yan. Halimbawa, ganito lang kanipis yung kuryente yung hinigop, pero pag nilabas niya, makapal na. So, hindi po ito advisable para gamitin sa switching relay. Ito, may ganun din, 5 pins. Ito naman, 4 pins, no? So sa akin naman ang ginagamit ko is ito lang, switching lang po ito ha, na kailangan yung tanongin pa, o baka ano yan, China din naman yan, ganito, ganyan, ganyan. E, switch lang po ito, no? Parang sa bahay, switch lang ng bahay. Next naman mga Pops is ito, diode. Ayan, ito ba? Ang pangalan nito mga Pops is yung 1N4007 na diode. Para mga 6 to 10 pesos lang isang piraso nito, napakamura. Then ito naman mga nasa 30 to 50 pesos, yung ganito. Tapos kailangan nyo dyan ng wire sa pagpa-fast charge. Pinaka-advisable lang para sa akin na wire is gauge 20, okay na yan. Kung may 18, okay lang din, 18. Wala na problema yun. Basta huwag kayong sosobra sa 16, huwag kayong lalampas sa 24. Sa maalin man doon, pwede na kung anong available dyan sa inyo. At huwag kayong gagamit ng wire ng speaker, parang awa nyo na mga Pops. Tawag dito mga Pops is ano, auto wire. Yan, auto wire yan. Tapos, panundot sa puwet. Yan, alam nyo na to, LED. Tapos, mamahaling tester. Kailangan gantong mamahalin. Huwag kayong bibili ng mumurahin. Ito, mga nasa 50 pesos to eh. 50 pesos. Kaya bumuli na kayo. Ano lang naman, continuity lang ang kailangan natin dito. No? Ayan. Okay, so bubuin muna natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano itong pag-assemble nito ang ating switching relay. Tapos, may mga ipapakita sa inyo paano ito ikabit sa motor. So, ang gagawin natin dito is auto-switch. Auto-switch. Malapit. Ibig sabihin, magpa-fast charge lang yung motor natin kapag inon mo yung headlight. Doon lang papasok itong fast charge. Okay? Then kapag nag-fast charge na siya, pwede mo na siyang gamitin yung mga auxiliary lights mo, kagaya ng mga mini driving light, blue water. Hindi siya direct na naka-fast charge. So ito namang fast charge na to, hindi naman to totally sobrang lakas ng kuryente na ibinibigay. Actually, sa mini driving light nga lang eh, bumaba pa rin yung voltage niya, no? O nagbo-voltage down pa rin. Pero mas na mag-rev ka naman, kaya niya ipapaloyin ulit ng mga 14 volts pataas, no? Pero pag yung gagawin mo ng Christmas tree ang motor mo, kung gusto mo ng Christmas tree, suggest ko mag-full wave ka na lang. Pero kung halimbawa, auxiliaries lang na dalawang blue water o isa, o kaya isang set ng mini driving light,
Fast charge lang ang kailangan mo. Huwag mo nang ipa-full wave. Lalo na kung bago pa yung motor mo, no? Okay, so ipapakita ko na kung paano gawin itong fast charge and sana masundan nyo. Okay, so sana mag-subscribe ka kung ito yung video na tingin mo is makakatulong sa problema mo sa buhay. Okay, ito po ay mayroong limang paano. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Ang wiring ito, same lang naman ng mga ordinaryong relay. Yung mga kagaya nito, halos pareho lang naman sila mga paps, no? Itong isang nasa gitna, ito po ay nililinyahan ng positive. Then, ito naman mga paps is kahit magkabaliktaran to, no? Ito, pwedeng positive, negative, or vice versa, positive, negative. Okay? Example na lang natin mga paps. Itong paa nito, itong nasa kanan, ito na lang gawin nating positive galing sa switch ng headlight. Okay? May papakita ko yan. Then, ito naman is negative. Papunta na to sa body ground. Sa body ground siya ilalagay mga paps. Ito namang dalawang to mga paps is ito yung pinaka-output nitong ano, no, switch. Kaya tayo gumamit ng tester para malaman dito kung alin yung normally close at saka normally open. Okay? Kung saan papalo yung ating malupit na tester, ibig sabihin, yun yung magkakonect lagi na kapag wala pa siyang kuryente. Ito yung normally close. Okay? Then, ito naman, normally open. So, sa ibig sabihin niya mga paps, kapag wala pang trigger tong dalawang to, ang kuryente nyo o ang magkakonect is ito. Okay? Kasi nga, normally close yan. Now, kapag nagkakuryente na to, o mahali mo sa ginawa nyo na positive, ang mangyayari, pag pumasok ang kuryente, yung connection dito, lilipat dito. Okay? Kung mapapansin nyo, normally close. So, pag ganyan, dapat hindi pa naka-on ang headlight, magkadikit yan. Ibig sabihin, yung charging ng inyong motor is regular pa po, no? Or yung stock pa. Ngayon, pag on mo ng headlight, dapat bibitaw siya, pupunta siya dito. Para maputol yung connection nito, tsaka nito. So, ang mangyayari, wala na siyang linya. Gagana na yung fast charge kasi mapuputol yung linya ng yellow wire. Ngayon, alam na natin yung pagkakalinya nitong, ano, no? Nitong ating switching relay. Ang gagawin naman natin dito is lalagyan natin siya ng mga wires. Ito ang mga paps na lagyan natin ng wires itong ating relay. Kung naaganto yung inyong relay, okay? Then, ito yun na siya ng paganto. Okay, sundan nyo lang yan. Then, ikot natin ng paganto. Okay? Para pareho tayo ng pagkaka-alignment ng wirings. Ito ang mga paps is X na to. Hindi nyo ilalagay ng wire, no? Itong isang to. So, ito, yellow wire, papunta ang harness. Okay? Ito naman is negative. Okay? Ito naman is from headlight switch. Then, ito is yellow wire, papuntang rectifier socket. Okay? Then, etong diode mga paps is ganito itsura niyan. Yan. So, nasan dyan yung may guhit? Saan ilalagay na? Ito halimbawa yung stripe na guhit. Yan yung kanyang stripe. Etong isang paa is papunta sa negative. Dyan niya yan ihinang. Okay? Then, sa kabila naman is doon sa may switch or sa pinaka-trigger natin. Okay? Ganyan ang magiging itsura niya mga paps. Ang purpose niya mga paps is para if ever na halimbawa nananakbo kayo, naka-off yung inyong headlight, halimbawa nasa tresera ka na medyo nakabirit na yung motor mo, pwede mo siyang i-on yung headlight para gumana yung fast charge. At the same time, hindi masisira yung mga LEDs ng motor niyo kagaya ng headlight, taillight, or signal light. Pero take note mga paps, ang LED hindi yan nasisira kapag binubuhay, no? Kapag pinapatay. Okay? Ang LED is nasisira lamang po kapag nag-off kayo ng ilaw. Okay? Kasi meron yung small voltage na pumapalo, tumatawid dito kapag kayo ay nag-off ng ilaw. So, iniiwasan natin yung small voltage na yun, no? Na pumasok. Kaya nilagyan natin siya ng diode. So, para naman dun sa mga motor na mga bago lang at wala pa po kayong headlight switch, pasadahan muna natin saglit, no? Importante po na meron po kayong headlight switch kahit tinanggal ang LTO. Iba ko ba sa mga yan, ba't nila tinatanggal? So, paano magiging wiring itong ating fast charge kapag ikaw ay may headlight switch, no? Yung isang wire doon, mga paps, is papunta sa 12 volts, okay? Itong sinasabi ko, mga paps, is yung switch ng SkyDrive, no? Yung may park light on
on one, yan. Tapos pag sinwitch mo pa ng isa, is yung on two, which is kasama yung park light tsaka headlight. Okay, kasi yun yung ginamit ko sa Smash. Kung ano man yung available nyo dyan, kung single switch lang, okay lang po yun. No? Ang kailangan nyo dyan makuha is ito. Kaya lang, lalagay ko pala yung ating rectifier. Ito pala yung ating rectifier, no? So, commonly nandito yung yellow wire. Ito yon, yellow wire. Okay? Ang stock nyan mga paps is ganyan. Ito papuntang harness. Okay? Then the rest, may mga wires pa yan na tatlo. Hindi ko na isinama na para hindi kayo maguluhan. Focus lang tayo sa yellow wire. So, ang gagawin nyo dyan mga paps is ikakat nyo yan. Diba? Yan. Cut nyo yan. Pag nakat nyo na yan, etong wire na ito mga paps, so nasa gitna, yan, yung nilagyan natin ng red wire, is doon nyo yun isasalpak, okay? So, dito lang na siguro pala daanin, hindi kasi ako magaling mag-drawing. Yan, okay? Doon yan ilalagay. As I said, ito is negative, okay? Pwedeng body ground. Tapos, ito mga paps, wala na yan. Wala kayong lalagay ng wire dyan. Dito lang sa normally close, okay? Ito naman is ikakabit nyo doon sa isa pang pinagputulan. Okay? Dito siya i-coconnect. Tapos, ito namang isang to mga paps, doon nilagyan natin ng white na wire. Kung ito yung linya nyo ng headlight, is pa ganyan, high and low. Okay? Pag ino nyo siya, low muna, di ba, bago mag-high. Dito nyo siya ikakabit sa low. Okay? Yan. Sa low nyo siya ikakabit, wag sa high. Tandaan nyo mga paps, sa low po ang salpak. Okay? Papuntang headlight. Para pag umilaw yung headlight, magkakakuryente itong linya na to, magkakapower to. Pag nagpower to, magti-trigger yung ating relay. Ang normal niya kasing position is aganyan, di ba? Yan ang connection niyan. Kapag wala pa siyang power. So, ibig sabihin, magkarugtong pa ito, itong dalawang to. Okay? Gets ba? Ngayon, kapag nagkaroon to ng supply at inon mo yung headlight, ang mangyayari niya mga paps is pupunta yung connection dito. Okay? Ito is walang linya. Ang mangyayari, mapuputol yung connection ng dalawa. Doon ngayon gagana yung fast charging. Okay? So, ganun lang po siya. Kaya nangyayari yan is magiging auto switch. Okay, kung itatanong nyo naman mga paps kung ano bang mas okay sa dalawa, kung full wave ba or yung itong fast charge na to, kung gagawin yung Christmas tree yung inyong motor, go for full wave. Pero sa full wave, mas malas ang kuryente nyo. Pero nag-downgrade kayo ng materyales. Ibig sabihin, yung mumurahing rectifier ang gagamitin nyo compare sa original, no? Pero may mga tumatagal naman basta maganda pagkakagawa at tama. Ito naman mga paps is ina-advise ko lang kung halimbawa ang gagawin mo lang naman is battery operated yung headlight, taillight, okay na to, itong fast charging lang. Then kung maglalagay ka ng isang set ng mini driving light or isang blue water, isang pares, pwede na to, itong fast charging. Pero kung meron ka ng mini driving light, blue water, meron ka pang compact horn, yung malakas na busina, tapos puro naka-relay, much better, mag-full wave na po kayo. So ano naman ang advantage dito compared doon sa full wave? Ang full wave, kapag nawala ng fuse o nasiraan, nawala ng battery, sinasabi ko sa inyo, ang sisirain yan is yung stator. Unti-unti niya yung susunugin. Kaya kung mapapansin nyo, tanggalan nyo ng ano yan, fuse o battery, ang makina pupugak-pugak. Hindi mo yung mapapatakbo ng matino. Unlike dito sa ating fast charge, mawalan man ang fuse or masira man yung relay, is babalik lang siya sa normal na charging, which is safe pa rin. Kahit masira man to o may maputol dyan ng wire, masunog ang fuse, is babalik lang siya sa normal charging. At mapapatakbo nyo pa rin yung motor nyo ng normal. Magkaka-headlight pa rin siya, ang mangyayari lang, kukuha na siya sa rectifier. So wala pong magiging negative effect sa motor. Kung halimbawa, ito yung bumigay, palitan nyo lang to, okay na ulit. Pero yung ganito mga paps is hindi yan basta bumibigay kasi 240 volts ang kaya nito, no? Eh kung ang kuryente lang naman ng motor is nasa 48 to 60 volts, kayang-kaya nito yon. And take note mga paps, yung taillight ng motor dapat nakarekta sa battery. Ibig sabihin, pag inon nyo yung susian, dapat automatic buhay ang taillight para meron siyang discharge. Kung ayaw nyo lumoboy yung mga battery nyo, no? Tapos yung mga sinasabi nila na huwag bubuhayin yung headlight kapag umaga kasi maliwalag naman para mag-ipon ng battery. Huwag kayong maniniwala doon. Kasi akala nila yung battery ng cellphone at battery ng motor is pareho. Magkaiba ho yan mga paps, no? Papatayin mo yung headlight mo para makatipid ka ng battery. Yun po is napakalaking mali. Okay? Buhayin niyo po ang headlight niyo habang nananakbo. Huwag kayong mamroblema kasi magkakarga at magkakarga yan. Hindi kayo mawawala ng push button or nung electric starter. Okay? Okay, ito ang mga paps testing natin.
sabi ko kanina, pag sinusiyahan ko to, ayan o. Neutral, buhay. Then yung kanyang taillight or running light is naka-on, no? So dapat bukas yan, papatosan yung switch. Naka-off. Sa kabila ganun din, naka-off. Then yung engine, mga paps, is naka-off pa rin, no? Voltmeter, 12.3. Then papaganahin natin yung kanyang park light. So ang ginamit ko rito, mga paps, is yung para sa dashboard. Ayan. Buhay na yung dashboard. Yung battery natin, 12.2. So, patayin ko muna saglit itong ating dashboard. Push start. Okay. Ito mga paps, hindi pa nagana dyan yung ating fast charge. So, naka-normal charging pa rin yan. Rev natin na konti. Then, i-on ko yung ating dashboard. So, bumaba siya ng 12.6. Pero pag nire-rev natin yan, mga paps, tumataas yan. Yung ating headlight is naka-off pa rin, mga paps, no? On natin yung headlight. Ayan. Bukas na yung headlight, mga paps. Try natin i-rev. Tingnan nyo yung ating voltmeter. Kita nyo, pagkakaiba, nagpo 14.2. Ang laging sagad lang niya, mga paps, is 14.5. Accepted pa naman yun sa charging ng isang motor, no? So, ayan, no? Makikita nyo na, mga paps, walang problema sa charging. Hindi siya ganun kalakas. So, walang dahilan para mag-overcurrent. Pag pinatay ko yung ating headlight, lumakas na yung karga ng ating battery, mga paps. 13.3 na siya. Pag nirev natin yan, hanggang dyan lang yan, 13.3, hindi na yung tumataas. Pero pag inon niyo yung headlight, ayan, po 14.2. Okay? So, ganun lang po ikabit itong relay na to, no? Madali na siya ikabit. And sana, paps, mayroon kayo natutunan kahit papano dito sa aking munting video na ginawa. And sa mga nanood at nakatapos ng video, maraming salamat po at sana makatulong to sa inyo, no? Kung gusto nyong i-fast charge yung inyong mga motor na karburador. Hindi lang to para sa Smash, para na sa Raider, SkyDrive, Wave 100, Wave 125, etc. Mio. Kahit sa mga Baja, YTX, basta kahit anong motor na carburetor po, is pwede po ito, yung gatong technique. Magkakaiba man yan ng color coding ng wires, is gamitan nyo na lang po ng tester para mahanap nyo yung kailangan nyong wires para sa charging ng rectifier, okay? Pero common kasi kulay dilaw yan, eh. Maraming salamat po sa panonood. Lagi niyong tatandaan, always be a defensive driver and always be a wise rider. Ito po ang Dad's Cabin. I'm out.